Para sa'yo, ano ang COVID-19? Virus. Malungkot. Pagkawala. Pandemya. Ito ay isang korupsyon. Ito ay isang pahirap. Di COVID-19 para kanyak kat peligro. Sa nga pandemic, makurit nga magka-pandemic kaya makaradlok ito nga sakit halimbawa sugod yun ang virus nga nakasulod na aton, delikado ito parte ang mga tao. Pandemic, ngayon para kung daga dapat ito nga distruso bago sa kalibutan. Ikaw, paano ka makakatulong? Para makuha natin ito nga mga pandemic, kinakailangan po protocol, social distancing, may dakita face shield, nganhin, may face mask. Make sure na itamang prepare nga food, naka-guidelines siyahan cleanliness, tapos pinapalo na mo nitong social distancing. So kada kung driver ako, amo, nagtong kami mga barrier para sa motor, para proteksyon gihapon, birila para akong pati nga tatakong pamilya. Makatulong nga may iwasan iti COVID-19, iti pamamagitan iti pagsunod ko, iti health protocol kan hanak arumwa DJ balay mi. Sa gagayam ni Peter Amigable, salamat. The coronavirus disease is a new sickness that is highly contagious and should not be taken lightly. To combat the threat of COVID-19, it's always best to be prepared. So, here are a couple of reminders for everyone to keep in mind. Always wash your hands with soap and water. Make it a habit. Use alcohol and hand sanitizer. Keep them handy all the time. Cover your mouth with a handkerchief or tissue whenever you cough or sneeze. Dispose of the tissue properly after. Avoid close contact with a person who has fever or shows symptoms of the flu. Make sure that food is thoroughly cooked, especially meat and eggs. Avoid direct contact with live animals and surfaces in contact with animals without any protection. In any situation, always be prepared. Remember, you can help prevent the spread of the virus. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Brought to you by the PCOO, DOH, KBP, and this station. Alis na ako. Ang face mask at shield, dala mo? Oo. Ang alcohol. Kailangan pa ba yun? Pag nagkasakit ka, apektado lahat. Ikaw, ako, anak mo. Disiplina lang ngayong pandemya. Marami pa rin nagkakasakit. Disiplina ay isa-isip. Sundin ang minimum health standards. Maghugas ng kamay at magsuot po tayo ng face mask at shield. Papa, yung alcohol mo. Ako po si Paolo Bediones. Para sa pamilya, pairalin ang disiplina. This message is brought to you by the Department of Interior and Local Government. Bahagi mo, Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296, Dagupan, DZTC 828, Tarlac, DZLT 1188, Lucena, DZYN 1539, Mindoro, DWRL 1080, Legazpi, DWRN 657, Naga, DYRB 540, Cebu, DYRL 1035, Bacolod, DYRN 1134, Dumaguete, DXCO 1044, Cagayan de Oro, DXGS 765, General Santos, DXOC 1494, Ozami, DXOW 981, Davao, at Radio Filipino Podcast Center, Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radio Filipino. Radio Filipino. Tayo na't magkaisa sa Isahan. Tayo ba ay maiisahan o tayo ba ay magkakaisa? Isahan. Sino ang makakaisa? Sino ang makikiisa? Isahan. Narito na ang programang mumula sa sambayanan sa nalalapit na halalan. Isahan. Kasama ang batikang mamamahayag at kolumnista sa radyo, telebisyon at dyaryo. J. Maderazo. Sa kabahagi mo, Radio Pilipino. Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at Metro Manila. Ito po
ang Isahan sa Radyo Pilipino at nakabahagi ninyo, Jake Maderazo. Samahan nyo kasi isang oras sa pagtalakay ng mga issue sa national at local election sa May 2022, partikular yung mga opisyal at kawani ng gobyerno. Ating resource person mamaya ay walang iba kundi ang Assistant Commissioner ng Civil Service Commission, si Attorney at Commissioner Aileen Lizada. Yan po, napaka-importante yan. No, ha? Pero bago yan, meron tayong Boses ng Bayan poll question na pwede kayong sumali. Ito po, ang tanong natin, okay lang bang sumali sa politika ang mga civil servants sa mga kandidatong nasa social media? Yan. Okay lang bang sumali sa politika ang mga civil servants sa mga kandidatong nasa social media? Alin ba ang pinagbabawal ng Civil Service Commission at ng batas? Maaari kayong mag-text sa 0917-539-2189 at mag-text din sa Facebook, sa YouTube. Hanapin ang Radyo Pilipino. Samantala mga kababayan, alamin muna natin sa mga pagkakataon na ito ang pinakamainit na balita mula sa Radyo Pilipino Newsroom, ang Isahan Balita. Ihatid sa atin ni Miss Atty. G. Isahan Balita. Magandang araw, narito ang mga balita. Posibleng maibaba na ang COVID-19 alert level sa National Capital Region sa October 16. Ayon kay Department of the Interior and Local Government Undersecretary Epimaco Densing III, dahil sa patuloy na pagbaba sa naitatalang bagong kaso ng COVID-19 at hospital utilization rates, ikokonsidera na ang pagbaba ng alert level system. Sa kasalukuyan ay nasa 50% ng COVID bed utilization at nasa 9,000 hanggang 10,000 na lamang ang 7-day average na kaso ng COVID-19 mula sa 15,000 to 16,000 noong mga nakaraang linggo. Samantala, pinag-aaralan na rin ng IATF gobyerno na ipatupad naman ang COVID-19 alert level system sa labas ng Metro Manila. Sa iba pang balita, dapat mag-isip ng sistema ang Department of Agriculture kung paano matutugunan ng mga magsasaka ngayong nakakaranas na magkakasunod na dagok dulot ng serye ng oil price hike at pananalasan ng bagyong Maring. Sa panayam ng programang Asenso Agrinegosyo ng Radyo Pilipino kay Sinag President Rosendo So, dapat bigyan ng subsidiya ang mga magsasaka upang kumita naman ang mga ito. Pinuna ni So na mas mura ang benta ng nagkalat sa pamilya na imported na bigas dahil sa pagbaba o mababa ang puhunan nila kumpara sa ating magsasaka na binabarat ang bilihan ng palay. Sa ngayon anya ay bumaba ang presyo ng palay gaya ng Nueva Ecija na dati ay 13 pesos, ngayon ay nasa 11 pesos na lamang. Samantala, binigyan din ni So ang epektibong pagpapairal ng rice tarification law. Magandaan niya ang naisin ng batas na pagkakaloob ng bilyong piso na pondo sa local farmers kapag pumapasok ang mga imported na bigas. Gayunman, nabibinbin naman ang pagpapalabas ng gobyerno ng pondo kaya hindi nagagamit agad ng mga magsasaka. Samantala, binawi ng veteranong broadcaster na si Noli De Castro ang kanyang kandidatura sa pagkasenador. Sa kanyang pahayag, sinabi ni De Castro na nagkaroon ng pagbabago sa kanyang plano. Si De Castro ay naghain ng kanyang kandidatura sa pagkasenador noong October 8 sa ilalim ng Partidong Aksyon Demokratiko ni Manila Mayor Isko Moreno. Namaalam na din ito sa kanyang programa sa ABS-CBN na TV Patrol. Nagpasalamat naman si De Castro kay Moreno sa pagtanggap sa kanya nito sa partido. Pero ayon kay De Castro, nagdasal siya sa Poong Nazareno at napag-isip-isip niya na mas makakatulong siya sa sambayanan kapag pinagpatuloy niya ang kanyang career bilang newsman. Kinumpirma din ito ng kanyang anak na si Kat De Castro. At yan ang mga balita. Ako si Kathy G. Balikan na natin si kabahaging Jake Maderazo sa programang Isahan. Isahan Balita. Maraming salamat sa iyo, Kathy, sa Isahan Balita. Para sa mga bagong-bago pang mga breaking news, puntahan ang aming news website. Ito po newsradiopilipino.com newsradiopilipino.com o kaya ay mag-join sa Viber community ng Radyo Pilipino. Samantala, magbe-break muna tayo at mamaya sisimulan na natin ang talakayan. Napakaganda nito. Attention mga civil service people, ganun din ang militar, ang pulis, ang barangay, mga kandidato, yung mga empleyado ng gobyerno na laging nagpo-post sa Facebook o sa social media para sa kanilang mga kandidato. Yan malalaman natin kay Commissioner at Attorney Aileen Lizada ng Civil Service Commission. Magbabalik po ang Isahan sa Radyo Pilipino.
Radyo Pilipino. Aangat tayo muli. Dahil tayong mga Pilipino, matibay at determinado. Sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay, at pagdistansya, malalapit din tayo sa buhay na nais mabalik. Kapag isinapuso natin ang pag-iingat, aangat tayo muli. Ingat-angat tayong lahat. Pulsong Pinoy, ang programang magbibigay linaw sa mga katanungan sa politika, negosyo at kalusugan. Pulsuhan natin yan. Pulsong Pinoy, kasama ang kabahagi mo. Ben Paipon, Pulsong Pinoy, Lunes hanggang Biyernes, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Dito lang sa kabahagi ng bawat Pilipino, Radyo Pilipino. Bahagi ba ng pangkabuhayan mo ang agrikultura? Nais mo bang makakuha ng impormasyon, tulong at gabay ang iyong mga katanungan tungkol sa agrikultura? Sasagutin natin yan sa Asenso Agri-Negosyo. Mga impormasyong makabuluhan at makatutulong sa negosyong pang-agrikultura. Asenso Agri-Negosyo. Agri ka ba? Samahan na ang inyong kabahagi at hero sa agrikultura. Hero Robregado. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6 ng umaga. Asenso Agri-Negosyo. Dito lang sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Nagbabalik ang Isahan kasama si Jake Maderazo sa Radyo Pilipino. Isahan, boses ng bayan. Balik po tayo mga kababayan. Meron tayong boses ng bayan for question, na pwede kayong sumali bago natin tawagin na si Atty. Lizada. Okay lang bang sumali sa politika ang mga civil servants sa mga kandidatong nasa social media? Maaari kayo mag-text sa 0917-539-2189. At meron na tayong reaksyon. Ito po'y galing sa isang nagngangalang Julieta Orain. Siya po'y may reaksyon. Sabi niya, okay lang naman sumali sa issues on politics. Pero aware din lahat tayo sa mga pangyayari, para aware din tayo sa lahat ng pangyayari, either good or bad ba yan? But not magsasalita against sa bawat partido. But sa buong bansa, magkaisa sa isa't isa, be safe always. Yan po ang sinabi ni Julieta Orain, mga kababayan. Yan po, mag-text kayo sa 0917-539-2189. Napapanood din tayo ng live sa YouTube at Facebook. Ganun din. Hanapin lamang ang Radyo Pilipino. Nasa Manila Podcast Center tayo. TV Tarlac, AM at FM stations sa Lucena, Legazpi, Naga, Dagupan, Tarlac, Dumaguete, Davao, Cebu, Jansan, Cagayan de Oro, Osamis, Bacolod, Mindoro, at kasama na rin ang Tacloban City. At sa pagkakataon nito, narito na po ang ating resource person, walang iba, kundi ang napaka-popular at talagang blockbuster. Si Attorney at Civil Service Commissioner, Aileen Lizada. Ito po ay kilalang blockbuster sa Office of the Ombudsman sa Mindanao at dating miyembro ng LTFRB kung saan nilabanan niya ang corruption doon. Yan po. At syempre, ang Civil Service Commission ng umahawak ng mga government employees at officials. So, magandang umaga sa iyo. Naka-phone patch po si Commissioner Aileen Lizada. Commissioner, magandang umaga. Magandang umaga po, Sir Jake. Mayang buntag sa lahat ng nakikinig at nanonood. Hoy, long time no see tayo, long time no hear. Sabi nga natin, pero may chat kayo lagi sa Philippine Service Commission, Civil Service. Anyway, pamatiin muna kita sa ating nationwide audience sa AM/FM station, sa YouTube at Facebook. Natin yung papawid. Commissioner Lizada, pwede mo na kayong bumati sa ating mga listener ngayon. Sa lahat po ng mga kawani ng gobyerno na nakikinig to the 1.7 million government employees, more or less, magandang umaga po. Sa lahat po rin ng mga nakikinig sa programang ito, magandang umaga po. If you have any questions, let us know so we can guide you properly po. Magandang umaga. Okay, alam niyo naman, Civil Service Commissioner Lizada, kapag ganitong pumapasok na tayo sa eleksyon, nakatuon ang pansin natin sa mga national government and local government employees. Gusto ko lang muna kumustahin sila ngayon. Sabi mo nga, 1.7 million ba sila lahat? Opo, more or less 1.7 million government employees po, Sir Jake. At nung nag-usap tayo many years ago, but 2 years ago,
pati mga contractual at saka JO employees, kasama ba sa bilang na yan? 669,000 ng araw? Sorry, ang mga ano po, ang mga JOs, ano ho? Oo, kung kasama. Nung nag-usap tayo nung huli, di ko pinag-usapan natin yung 660,000 ng mga contractual and JO, mga jump order employees. Kasama ba yan sa bilang natin? Iba ho ang 600,000, sir, yung mga job orders and contracts of service. Hindi ho sila kasama dun sa more or less 1.7. Iba rin ho yung datos or numbers po nila. Hindi sila kasama, sir. Ganun pala. So, 1.7 plus yung mga 2 million may kung tawagin natin. At madam, tanongin ko na kayo, bago tayo pumunta sa eleksyon, kumustahin ko lang ang mga empleyado at opisyal ng gobyerno ngayong COVID-19. Kumusta naman sila sa work at home? I don't know. Kung meron kayong data kung ilang mga empleyado at opisyal ang tinamaan ng COVID-19. Challenging ho sa times natin ngayon, pero kaya nga nilabas ho ng Civil Service Commission yung alternative work arrangements para patuloy ho yung panenerbisyo ng mga government workers po, no? So, doon sa katanungan nyo, nag-conduct ko kami ng survey noong March 2019 hanggang April, April po ng 2020 to 2021, 1 year po. Nung April ho yung cut-off namin, marami hong tinamaan ng COVID and marami na rin hong 1,000 plus na ho yung namatay sa hanay ng gobyerno. And we are continuously monitoring po yung mga kawani ng gobyerno. Ngayon, ang pinapacheck ko naman ho namin, ilan na ho yung nabakunahan na at hindi pa nababakuna para malaman ho natin bakit ayaw magpabakuna, no? Yung mga ibang kasamahan ho natin. So, we have been issuing naman yung mga issuances on excused leave kasi kung magpapabakuna ho kayo, ang iba merong adverse event from immunization. So, hindi ho natin babawasan yun sa sick leave. Even yung mga natinatamaan ng COVID, hindi ho natin yan binabawasan sa sick leave. Para hindi naman natin gusto yun. At dahil wala ho yan sa sick leave natin na coverage right now. No? So, we are giving them excused absences. So, we are in touch with the DILG po regarding yung kanilang balak na i-roll out sa selected areas yung different levels po nung mga alarms yung mga level 1, level 2. So we are in touch kasi if there is a need, then we will adjust again yung ating issuances. So very challenging sa kawani ng gobyerno, but we must continue to serve the public and hindi ho pwedeng tumigil yung serbisyo publiko po namin. Alam mo, napaka-responsive ng Civil Service Commission, lalo na yung sinasabi nyo na, hindi kasama po quickly, pero sinama ninyo. Pero ang importante ngayon, challenging ang COVID-19, pero eleksyon, eto na naman tayo. Alam nyo naman ng Civil Service, yan ang nagpo-protekta sa integridad ng government service based on merit and fitness. Pero walang tigil ang mga politiko. Walang tigil ang mga politiko from Malacanang, from Senate, from the political institutions. Maglagay ng mga tao nila. Sabi nga natin, naalala ko, si Karina David nagsabi na nung panahon ni Arroyo, 113 of 200 may get na mga USEC ay non-eligible. Ganon, pati service directors, regional and bureau directors. Ito po yung sinasabi ko, madam. Kumusta ang laban ninyo? Laban sa mga political appointees na hindi naman eligible. Kamusta ho ang laban namin saan po? Sa mga political appointees na hindi naman eligible. Hindi kwalipikado at walang merit kung tawagin. Yun ho yung isang concern because hindi ho dumadaan sa civil service unlike yung sa rank and file at saka yung mga career. Kasi ho itong sinasabi nyo ay non-career. They are appointed based on trust and confidence. So yung mga iba, the rest po, they go through the CSC kasi chine-check ho natin kung kwalipikado ba kayo for the certain position. However,
if you are a political appointee or the president is your appointee, it is more or less based on trust and confidence. And there are certain positions in government na ang appointee po ay ang presidente. So, kami sa CSC, we continuously do our part, remind, but hindi ho kasi sa amin yung jurisdiction in attesting, in screening kung whether you are qualified or not, because the appointment is based on trust and confidence, and they are coterminous with the appointing authority po. Okay. Alam mo, sa panahon ngayon ng eleksyon, ang talagang intensyon na commissioner, ang mga government workers should remain focused on the affairs of government. At ika nga talagang hindi nila ang public service of political influences. So may mga prohibition tayo nakikita. So ano dapat tandaan ng mga government workers ngayong papasok na tayo panahon ng kampanya? Okay. Meron pong joint circular ang COMELEC at ang CSC. Joint Circular number 001 series of 2016. This is an advisory on electioneering and partisan political activities. Ano ho yung policy statement ito? Ang isang policy statement po nito ay kinakailangan na ang members of the civil service and the armed forces shall remain focused on the efficient discharge of their duties and functions. Ang katanungan, sino ang covered at sino ang hindi covered ng partisan political activities? Doon ho muna tayo sa covered. Yung bawal mag-engage in any electioneering or partisan political activities. Number 1, members of the civil service in all branches, subdivisions, instrumentalities, and agencies of the Philippine government, including GOCCs with original charters and state universities and colleges, whether their appointments are temporary, permanent, contractual, or even casual. Number 2, career officers holding political offices in an acting or OIC capacity. And number 3, uniformed and active members of the AFP and PNP. Take note na ang empleyado na nakalive of absence ay still covered ng prohibition on electioneering or partisan political activities. Sino naman po ang hindi covered or excluded sa coverage ng prohibition against engaging in any electioneering or partisan political activities? Okay, number 1, President and Vice President. Number 2, members of the Cabinet. Number 3, other elective public officials except barangay officials. Number 4, personal and confidential staff of the above-mentioned officials. And number 5, members of the Reserve Corps of the AFP. So example, kung ako merong congressman at ang anak niya ay coterminous staff niya, yung anak niya, pwede. Hindi sa covered, pwede yung mga panya. Pero kung ang anak niya ay nasa ibang ahensya at career po siya, hindi siya under a political officer, hindi ho siya pwedeng sumuot ng mga t-shirt, bowler, ID, ball cap, kasi magiging covered ho kayo nito doon against electioneering. First offense is 1 month and 1 day to 6 months suspension, and second offense is dismissal from service. Ang suspension po shall carry with it disqualification from promotion corresponding to the period of suspension. At ang penalty of dismissal po will result in the permanent separation of the respondent from service without prejudice na pwede kayong kasuhan ng criminal or civil liability. Tapos kasama rin ho ang cancellation ng eligibility, tatanggalin ho yung forfeiture of retirement benefits, perpetual disqualification from holding public office, and bar ho from taking the civil service examination. So, kinakailangan ho, sa good reminder for all government officials and employees during the campaign period po ito, no, bawal ho ito. Pero, Sir Jack, meron din ho dito, baka may nagtatanong about social media functions. Pero yung mga freedom of expression, allowed naman po ang mga kawani ng gobyerno during campaign period. Pwede ho sila mag-like, mag-comment, mag-share
or mag-repost or mag-follow or to follow a candidate's party or candidate or party's account. Unless meron na kayong sinasabi doon na iboto nyo si, iba na ho yan, magiging ano na yan, political partisan activity. Okay. So, you can say, I am for this, ganito, I am for president, so and this for president because I like his or her, ganito. So, okay ho, yun. But if you already say something like, iboto nyo si ganyan, during the campaign period, ay bawal po. Okay, so maliwanag sa akin, unang-una, kasi ang daming yung sinabi nung huli, napakaganda lahat eh. Yung sinabi niyong exempted political offices, may binanggit kayo na presidente, cabinet members, elected public officials, hindi kasama ang barangay. Ano po ba ang barangay? Neutral ba dapat sila talaga? Sila ba ay dapat hindi gumagalaw? Hindi ho dapat sila gumagalaw. Hindi sila dapat nagagamit ng mga elective officials? Hindi po. Hindi ho pwede. Yun mo. Okay. May binanggit din kayo na electioneering na sinasabi natin, okay, kapag ikaw ay empleyado ng gobyerno, bawal kang magsuot ng bowler, bawal kang mag-t-shirt, bawal kang magsuot ng pin or something like that. Tama po ba yun during the campaign period? Tama ho. At saka hindi ho kayo pwedeng tumawag ng mga, mag-form ng mga caucus or committee or meeting sa loob ng opisina nyo to talk about a certain candidate or allow a certain candidate to talk. Hindi ho yan. Or your consistent presence in political rallies o yung pagsasama-sama ninyo. Hindi ho pwede kayo maging political watcher. Hindi ho kayo pwedeng gumamit ng government resources such as personnel including job order or contract of service. Hindi ho nyo pwedeng gamitin yan para magkabit ng mga tarpaulin or mga streamer. Hindi ho pwede sila gamitin para mag-set up para sa kung anong kinakailangan i-set up. Bawal ho. May tanong na po ako. Pwede ba silang mag-donate sa kandidatura ng isang kandidato? Mag-donate o parang personal campaign or solicit? CSC Memorandum Circular Number 9 Series of 1992, one of the prohibited acts giving personal, financial, or other monetary contribution, supplies, equipment, and materials for the benefit of a candidate and or political party. Bawal po. Okay, yun naman po halimbawa, empleyado at opisyal ng gobyerno, naglagay siya ng billboard sa bahay niya. Was that, yan ba protected suffrage there or freedom of speech? Meron bang penalty yun? Okay. Babalik ko ako sa mga kawani ng gobyerno. Yung pagka-government worker ho natin, hindi ho yan sa tuloy-tuloy ho yan, 24/7, 365 days kahit saan ho tayo sa bahay po natin or in a public place. So even if it is private in nature yung bahay nyo, pero nilalagay yung tarpaulin doon, iboto nyo, then you will be doing an election, you will be committing an election offense if this is done during campaign period po. Kasi you are now insinuating or suggesting to others and using, kasi Sir Jake, ganito, kung wala kayo sa gobyerno, let's say ako commissioner, lalagyan ko yung bahay ko ng tarpaulin or billboard, may influence kasi ako sa community or sa 1.7 million government employees or sa mga kapitbahay ko or doon sa 1,000 plus empleyado ng civil service. So, hindi ho pwede if you are already, that is now you are now committing an election offense because you are now telling them, giving them a direct message already to vote for a certain person. So when we say we are expressing our ganito, that we are for this lady, you may say it, you may express it, pero once you put up yung mga tarpaulin sa mga bahay po ninyo, that is already, when you say iboto nyo bawal po yun. At kasama ng hurihan, yung pati mga sasakyan nila. For example, yung kotse mo, lalagyan mo ng ribbon o kaya ng billboard na may nakalagay iboto mo. Yun, electioneering din yun. If they will done during campaign period, opo. So,
ganito ho, no, election season, mabilis lang din ho matatapos to. Pero tandaan ho ninyo, nakasalalay yung retirement nyo, yung meron, is it worth it? One. Number two, you are here in government to serve the public. Let us leave the politicking sa mga politicians. Wala ho tayo dito. We are not in government service para ho mamolitika. Sila ho, iba ho yung kanilang category. We are not in that category. Dapat ho tayo under Section 4 of Republic Act 6713, norms of conduct, professionalism. Public officials and employees shall perform and discharge their duties with the highest degree of excellence, professionalism, intelligence, and skill. They shall enter public service with utmost devotion and dedication to duty. They shall endeavor to discourage wrong perceptions of the roads as dispensers or peddlers of undue patronage. So, kinakailangan ho natin ayusin at dapat ho yung disiplina natin ay strong ang ating when you do that, you are tarnishing the whole bureaucracy. Pag ginamit niyo po yung pagka-government employee ninyo, kung hindi ho kayo member ng excluded po, no? So, and we will definitely act on this pag may naratanggap po kami mga complaints. So, sa mga nakikinig ho at gustong mag-complain, meron po tayong text or SMS sa 0908-881-6565. Pwede nyo ho kaming i-text para bigyan nyo ho kami ng lead muna. Pero kung may mga pictures na kayo, pwede nyo po ang i-email. Email at contactcenternangbayan.gov.ph. Kung may mga videos kayo or pictures, please let us know kasi hindi ho dapat natin ginagawa yan. We are setting a wrong example. Commissioner, pakiulit lang po yung hotlines natin, pati yung sabi nyo yung email. 0908 ba yun? 09088? In text or SMS po is 0908-881-6565. Tapos po, yung ating email po, email address for the contact center ng bayan is email at, kasama ho yung word na email at contact center ng bayan, dikit-dikit po yan, .gov.ph. Pwede nyo ho kami i-contact dyan. O yung hotline po namin ay 16565. PLDT po ito. 16565. Okay. So, pwede ho kayo mag-report dito sa amin. Alam mo, 16565, alam mo, naintindihan ko sa inyo ang sinasabi ninyo, ang mga empleyado at opisyal ng gobyerno ay hindi pinagbabawalang magsalita ng kanilang mga opinyon sa mga kandidato at kung ano pa. Ang bawal ay yung magsabi sila na iboto mo si ganito o wag mong iboto si ganyan. Tama po ba yun? Correct po. During campaign period, sir. Yes, sir. At sabi nga natin, lagi niyong sinasabi yung campaign period. Kailan ba ang simula ng campaign period? Itong filing nung nakaraang Ernest na deadline o sa mismong campaign period na February? Doon lang talaga magkakaroon ng bawal. Campaign period for the national position, tama ho kayo, February 8 to May 7. For the local, March 25 to May 7. Pero, tatandaan po natin, meron po ho tayong Republic Act 6713. So, any day from now to February 7, kasi pag February 8, Omnibus Election Code na ho yung papasok, di ba, sir? So, from now hanggang February 7, pwede din ho kayong to be held liable or answerable doon sa Republic Act 6713. At ang penalty naman po dito ay 1 month shall be committed any public official or employee regardless of whether or not he holds office or employment in casual, temporary, holdover, permanent, or regular capacity. Pwede ho siyang can be punished with a fine not exceeding the equivalent of 6 months' salary or suspension not exceeding 1 year or removal depending on the gravity of the offense after due notice and hearing by the appropriate body or agency. So meron ho tayong Republic Act 6713. Sa mga
acts po doon that are not yet covered by yung ating Omnibus Election Code. So, pwede ko kayong kasuhan ng conduct prejudicial, grave abuse of authority, oppression, kung talagang pinipilit niyo yung mga tao nyong may gawin, mag-signature campaign ba, o ipapa-house to house yung dadala ng mga leaflets para makila. Yes, So, sir. Commissioner, Ano po? So, Commissioner, ang sinasabi ninyo, sa mga government officials and employees, hindi lang kayo pwedeng parusahan sa campaign period on February hanggang sa election. Kundi maging sa pre-campaign period, halimbawa, ngayon, magsimula ngayon, hanggang February 8, ang magko-cover sa inyo ay Omnibus Election Code. Pagdating naman ng campaign period, eto na nga yung mas mabigat pang mga batas. Tama po ba? So, ang advice niyo from today, complete the entire from pre-campaign to campaign period, dapat huwag na silang magkaroon ng electioneering o sa campaign. Tama ho, kasi during the campaign period, election offense. Pero ano ang nangyayari sa acts outside of election, outside of the campaign period, pwede ho kayong tamaan or to be held answerable or liable sa Republic Act 6713. Depende ho sa mga actions na ginagawa ninyo. Okay. Alam mo, ang dami pa natin pagkikwentuhan. Attorney Aileen Lizada, Commissioner ng Civil Service Commission. Pero magbe-break lang muna ako, ma'am. Okay nga, alis sa linya, no, ha? Magbe-break muna tayo. Balikan natin mamaya ang usapan natin tungkol sa mga government officials and employees sa darating na eleksyon. Babalik po ang Isahan sa Radio. Ako po si Jake Maderazo. Isahan, Radyo Pilipino. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad. Serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama. Katuwang. Kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Nagbabalik ang Isahan kasama si Jake Maderazo sa Radyo Pilipino. Isahan. One-on-one. Balik tayo sa Isahan sa Radyo Pilipino. Siyempre, kasama pa rin natin ang Civil Service Commissioner, Atty. Aileen Lizada. Again, ma'am, kumusta na ho kayo? Tatanungin ko lang, meron bang naparusahan na kayo na halimbawa noong 2019 election sa ganitong electioneering at election offenses? May nire-review ho kami ngayon na case, Sir Jake. It happened previous sa amin. Pero may 2 cases ho kami nire-review ngayon. Yung isa po, both are electioneering po cases. And dismissal from service po yung dalawa. Tinanggal na ho sila sa serbisyo. Tapos yung wala na po based on doon sa kanilang cases. Tanggal ho yung kanilang retirement benefits. Tanggal na ho lahat. Based din sa, they were given the full force of the law, sir. Yun ho yung may nire-review kasi kami ngayon. Nag-MR po sila, nagmo-motion for reconsideration doon sa ginawa nila. Kasi yung LGU po to, yung LGU, ang ginawa ng LGU, nagpa-sign sa mga empleyado, show your loyalty and support. Pinasign ho sila. Opo. Right. And then, yung listahan po na yon ay ginamit po nung politiko para po sa isang recall movement, recall petition ng isa rin. So, nagamit ko yung mga kawani ng gobyerno. Kaya, ingat po kayo sa mga pinapasign yung show loyalty of support, show loyalty. We are loyal to the Republic of the Philippines. We are not beholden or loyal to the appointing authority natin. Tandaan ho ninyo yan. Kaya nga pumasok kayo sa gobyerno para we will serve and based on merit and fitness. Sayang ho yung pagod nyong pumasok at yung mga exams na tinake ninyo, huwag na ho kayong paggamit. So, ang sinasabi ninyo, Commissioner, unlawful order yun. Kung ang elective official ay inuutusan itong mga civil service employees sa local government
it is an unlawful order. Kaya sila, yung karir nila ang masisira kung susundin nila yung kanilang political goal. Eksakto nga, Sir Jake. Tandaan ho ninyo sa lahat ng mga kawani na nakikinig ho, no, pag nakapasok na ho kayo sa gobyerno, regular po kayo, you have security of tenure. Hindi ho kayo pwedeng basta-basta lang tanggalin. DSC will be here to protect you. Pero pag ginawa nyo naman ho yung may ginawa kayong hindi naman tama, we will be policing our ranks as well. Kaya kung merong mga movement dyan na show your loyalty and support, sign kayo, hindi nyo na ho kailangan gawin yun. Kasi nga, unang-una, nandito ho tayo para manilbihan, hindi sa isang tao lang, but sa ating mga stakeholders, transacting public, sa publiko. Yun po. Huwag ho kayong matakot. Kung meron ho kung may mga efforts hong ganyan ngayon na nangyayari, nag-circulate, parang bubutohin nyo ba si ganyan? Pero yung ang nagpapasensus po ay yung nakatanggap din ho kami noon. Ang nagpapasensus po yung head of agency kasi balak tumakbo. Ewan ko kung sa kongreso ba o pagka-mayor. So, do not be part of anything that is beyond your job description. Wala ko yan sa ating job description. So you are talking to the regular, yung talagang professional career service official. Pero yung pong mga co-terminus at yung mga confidential staff ng mga politiko, ay bahala sila sa buhay nila. Kasi hindi naman sila member ng civil service. Tama po ba yan? They are non-career. They are part of civil service, but they are excluded doon po sa prohibition. Pwede ho sila mangampanya para sa boss nila. The co-terminus, pwede hong mangampanya for their senator, for their congressman, for their mayor, because they are allowed under the COMELEC and CSC joint resolution. Excluded ho sila. They can campaign openly for yung kanilang the ones that I read kanina ho, yung vice president, president, cabinet members, co-terminus, employees, members, reserved forces of the AFP. In practical purposes. They are political offices, holding political offices, sir. Yes po. In practical purposes, sabi nyo nga yung may kaso, halimbawa, theoretically, isang mayor, no? Tapos yung kanya mga confidential agent na in-appoint ay nagpapapirma ng mga loyalty check o support or something like that. Yung nagpapapirma, dahil siya naman ay co-terminus, walang problema yon. Ang problema kapag yung career officer ay nakialam dyan sa mga pagpapirma na yan, dyan sila sasabit. Opo, because especially if this is being done during campaign period po. Tapos kasi ginamit kasi yung listahan para recall ng isang local chief executive, which is hindi ho tama yon. So para klaro lang ho tayo, to be on the safe side, anything that needs to be done that is related to politics, wag na po. You try also to protect yourselves, you shield yourselves. Just do your job. That's why kailangan ho natin mag-focus sa efficient discharge ng ating duties and functions po. Okay, punta naman natin itong kampanya sa social media. May binanggit kayo kanina, as a matter of freedom of expression, guaranteed by the Supreme Court, hindi pinipigilan ang mga empleyado at opisyal ng gobyerno, yung mga karir, no? Ika nga, mag-express o mag-like o dislike o mag-post. Pwede ba pakipaliwanag niyo yun? Okay, during campaign period, syempre, lalabas na yung mga iba-ibang kandidato. Right now, they're introducing themselves. Tapos parang example, isang candidate ng pagka-presidente, may sinabi siyang linya na gusto niya, na gusto mo. Pwede mong i-like. Wala akong bawal doon. Pwede mo rin i-share. Pwede ka rin mag-comment. Pwede ka rin mag-repost. Pero pag sinabi mo na doon sa mga comment mo na I agree with you, sir or ma'am, therefore, let us vote for during the campaign period, ay bawal po yun. Do not insinuate dun sa mga readers or sa mga nagpa-follow that you vote the way that I vote. Parang iniengganyo mo sila, you are encouraging them to vote the way you want, the way that you will be voting. So, like, commenting, sharing, reposting, okay lang.
Pero wag na ho yung iboto nyo si Ano po? or wag Paano yung po, iboto si wag po. Madam Aileen, yung mga vague statements, like for example, this is my candidate. Gusto ko, yes, Paano pwede po. po? Opo. Kandidato ko yan. Siya ang kandidato ko. Endorsing din yun. Parang ganun ang sinasabi niya. Opo. So, liable din siya. I am for ganito because I like his or her platform of government. So yun, pwede ho yan. That's covered by your freedom of expression. But once you start saying already na yung sinabi kong iboto nyo or wag nyo botohin si, iba naman po yun. The only duty of ikawani ng gobyerno or a government official or employee during campaign period or during election day is just to vote. Yun lang ho tayo. Magboboto lang ho tayo. Hindi ho tayo kasama sa kampanya. Okay. Anyway, doon naman po sa, sabi niyo nga, pwede ka mag-repost. Paano po kung ay re-repost ng government official or government employee, ay may nakalagay na iboto? Si ganun. Mag-ingat po kayo sa inyong nire-repost. Mag-ingat po kayo. Siguro naman, alam nyo na kung ano yung bawal. Kaya nga, hindi nyo nga pwedeng sabihin sabihin niya, nirepost ko lang. Pero basahin mo anong nirepost mo. It is as if you are also saying that. At isa pang tanong, sasabihin naman ng iba, hindi naman ako na-hack yung akin na identity theft. Alam nyo, may mga ganung dahilan. Doon na lang ho sa investigation yan mangyayari. But do you want to go through the whole process of being charged? And then, ang pamilya mo, kung pamilyado ka, in future nila will be hanging because dahil sa repost mo, ang laki naman ng di ba, ang laking kawalan on the part ng kawani ng gobyerno. So, mas mabuti pa ho, we remain steadfast, firm doon sa ating trabaho para ho, yung instead na mag-like, baka nagla-like pa kayo during official time. Tingnan nyo, maka-conduct prejudicial talaga kayo niyan. Baka nag-Facebook kayo during official time, maka-conduct prejudicial po kayo niyan or misconduct. So, marami ho kayong pwedeng sanctions even if wala pa hong campaign period. Tandaan nyo, baka nag-social media kayo during official time, bawal ho. Huwag niyong gamitin yung computer ng gobyerno at panahon ng gobyerno because we are being paid to do work during official time. At importante po ba na iklaro din natin na itong sinasabi niyong prohibition sa social media can be prosecuted during the pre-campaign period or during the campaign period? Ito hong mga election offenses can only be committed during campaign period. This is the case of Tenera versus COMELEC, GR 18-16-13. Hindi ko pwede magkaroon ng election offense before campaign period. It can only be committed during campaign period. Yan po problema talaga natin kasi alam niyo, I was one of the campaigners against yung early campaigning ng mga kandidato. Nung pala, kapag wala ka pa sa campaign period, maski nang gumastos ka ng billion, okay lang, hindi lang bibilangin yun. Doon ka lang sa campaign. Pero sa tingin ko, parang na-apektuhan din po yung neutrality ng government employee because of this Peñero COMELEC ruling. Tama po ba ako din, ma'am? Personally, I agree ho na it can be subject to abuse. Pinacheck ko sa legal team ko kung ano ba itong Tenera versus COMELEC. And kasi the filing of the COC or Certificate of Candidacy were made earlier. So, when you file your COC, so syempre, yung mga kandidato, actually hindi pa sila candidate because hindi pa sila dinedeclare na candidate sila kasi pwede namang nuisance candidate. So, marami pang oras and marami hong pwedeng mangyari. So, pina-check ko sa legal team ko, the reason pala kung bakit inagahan yung filing ng Certificate of Candidacy based doon sa case na yon is to give COMELEC time to prepare the ballots. Yun ho lang yun. Hindi ho, pero ang nangyayari ngayon, people are using this time for intentions not intended dapat ho sa
sa time na ito. So, this is the time to get to know sino sila, itong mga itong mga nagpo-presenta. But for government officials and employees, we have to remain neutral. That's also part of our norms and conduct po. Political neutrality. Public officials and employees shall provide service to everyone without unfair discrimination and regardless of party affiliation or preference. We have to remain professional within itong ating, not only for election season, but the whole 365 days while you are at government. Kinakailangan ho natin yan to set a good example para sa iba kung pumapasok sa ating mga opisina na baguhan. Otherwise, if you set the wrong example, gagayahin mo tayo, gagayahin po kayo. Kung ganyan ho mangyayari, magkakaso ho talaga tayo nito. Alam nyo, ako'y natutuwa na ang Civil Service Commission has specifically addressed yung pong campaign period at saka yung pre-campaign period. Kasi sabi ko nga, kung medyo hindi po stickler sa batas, yung namamahala dyan sa civil service, pababayaan na lang nila yung mga empleyado at opisyal ng gobyerno makampanya hanggang wala pang campaign period. Pero kayo, ang interpretation nyo, hindi lang sa campaign period kayo makakasuhan. Pati magmula sa COC hanggang February 8 o doon sa campaign period, covered kayo ng Omnibus Election Code. Kaya maganda ko yung ginagawa ninyo. Salamat po. Kasi kailangan we have to remind yung mga kawani ng gobyerno kasi otherwise, labo-labo na tayo nito. Well, there is no order anymore. And if government is not in order, ang gulo na dapat kami yung unang sumusunod sa batas. And if kami ang nagbabiolate, as long as we are here, CSC is here, we will continue to police our ranks po. No? So kung meron ho kayo, we are only 1,000 plus monitoring the whole of the nation. So kung meron, tulungan niyo ho kami, magtulungan po tayo. Please text us or email us yung sa sinabi ko kanina po, sir. Alam nyo, binanggit nyo ang hawak ninyo, pati mga DOTCs, no, ha? Yung mga government-owned and controlled corporations. Nagkaroon ba kayo ng problema sa kanila because of their independence? Some of them, I don't know. May nagkaproblema ba kayo sa mga DOTCs during election? Sa ngayon wala pang dumadating sa amin. I'm happy because nakita ko sa Bureau of Customs, lumabas na ho ng advisory si Commissioner Morente, and then sa DILG, mukhang they are crafting their advisory and kumukuha ko sila ng mga guidance from CSC. Kaya sabi ko, pakisabi dyan, hindi lang ang Omnibus Election Code, pakisabi meron pa tayong RA 6713, pwede silang managot sa 6713. So, we do not like to be on the mode na kakasuhan namin kayo, but we have to remind them, especially those who are planning or to be part ng or to take a leave. Kung kahit naka-leave po kayo, covered pa ho kayo. Your being a government worker does not cease or it does not stop pag nag-file po kayo ng leave. Kung ayaw niyo na ho sa gobyerno at gusto niyo magkampanya, iba ho yun. Pwede ho kayo mag-resign. Go ahead. But do not get the agency involved. Do not use the resources of the agency. Huwag niyong gamitin yung mga bond paper. Huwag niyong gamitin yung mga pentel pen. Huwag niyong gamitin yung mga sasakyan. Marami ko kasi, try to imagine, Sir Jake, isang bond paper lang kunin ng isang kawani ng gobyerno, 1,700,000. O ilang rings ang nawala sa isang araw. Di ba, sir? Grabe, di ba? The corruption is ever. Alam nyo, importante yung sinabi nyo. 34,000 rims. I just divided into 50. 34,000 rims per day. Pag isang kawani kukuha ng isang papel, 34,000 rims. Alam mo, di ba? I-stress ko lang yung punto ninyo, ha? I-stress ko lang yung punto ninyo, napakalaga po nito. May mga government officials, especially GOTC or what, ha? Na, hindi, tatakbo yung kandidato nila, magpapile sila ng leave. Ang sinasabi ninyo, kung nag-file kayo ng leave, mag-resign na lang kayo. Kung gano'n ang gagawin. Tama ba yun? Kasi kung maglilive kayo at kakampanya kayo, at nalaman ho namin yan, at pag may nagsumbong pa rin sa amin or nalaman namin, kakasuhan ho namin kayo, anong kaso nyo? Matatanggal kayo sa serbisyo, mawawalan kayo wala kayong retirement benefit, hindi na kayo makakabalik sa gobyerno kasi hindi na kayo pwede mag-exam.
So mabuti pang mag-resign na lang kayo. At may matatanggap pa kayo. Tama. Isa na lang kung tanong ko sa inyo, ito importante. Kapag election season, yung mga election prohibitions, bawal ang mga transfer, ililipat mo yung mga, itatapon mo sa yung empleyado. Halimbawa, ipopromote mo sa ano ba mga pinagbabawal po ng sa mga movement ng mga empleyado at opisyal during election? May nilalabas po ang COMELEC niyan. Bawal ho ang transfer na ng mga employees at a certain I don't have the mismong the time frame kung kailan po, but meron hong bawal ang paglipat ng mga kawani ng gobyerno. Hindi na, may gun ban na rin po tayo. Tapos the civil servants and suspension of elected officials are prohibited. So hindi rin ho pwede mag-suspend. Kaya nga kung sa, let's say, sa ombudsman, kailangan tapusin na nila lahat yung kaso nila before mag-start ho yung election, yung suspension period, yung bawal na ho mag-suspend. Kasi may time ho na hindi na kayo pwede mag-suspend. Meron din pong time na hindi nyo na pwede gastusin yung pondo ng gobyerno for projects because it will be giving you an advantage over the others. Pwede lang po ay personal services or NMOOE, pero yung mga projects po, yung mga para sa daanan, para sa mga repair, wala na ho, tigil ho, yan muna. Meron hong may COMELEC resolution po yan, sir. Yeah. Okay, importante ito, no? Alam niyo, ang Civil Service Commission, pumoprotekta sa mga posisyon sa gobyerno. Ngayon po, sinasabi ko nga, maswerte mga empleyado ng gobyerno ngayon dahil sa unang-una, tumaas ang salary grade sila. Tumaas ang sweldo ngayon. Yung ibang mga posisyon ay, sabi nga natin, competitive na sa private sector. Ito ang panahon na dapat alagaan nila ang kanilang trabaho and not engage in electioneering. Tama po ba, mama ko, na maganda na ang sweldo ngayon sa civil service? Opo, maganda no ang sweldo sa civil service. Kaya nga maraming gustong pumasok. Comparable na po tayo sa private sector. Ang iba pang home teachers ng private sector ay gustong pumasok sa atin, sa gobyerno, kasi mataas na nga ho yung sweldo dito sa civil, sa bureaucracy, sa HR ng gobyerno. So, wala na hong rason. Binigyan na ho tayo ng Kongreso ng a decent living wage. The least that we can do is to be present every day or be of service to the public. Let us be accountable to them. Let us serve. I always say this, let us serve with utmost humility, integrity, and excellence. In serving the public, huwag yung excellence sa pangurakot o excellence sa pagdaya, huwag ho. Because kung ganyan ho kayo, this is not the place for you. Alam mo, importante po. Teka muna, binanggit ninyo, maraming gusto pumasok sa gobyerno. Di po ba every month na yata ang inyong civil service examination? Tama po ba yun? At online na? Tama ba yung information? Hopefully, sir, hopefully, we will be able to have the online next year. Online is kahit nasa bahay ka, kahit abroad ka, kahit nasaan ka, pwede ka mag-exam ng CSC. Sa ngayon, we are doing the pen and paper test, but subject to the local IATF and LGU guidelines. Number two, we also have computerized exams in some regions. I think there are 6 regions. But based on din sa guidelines din ang existing sa local IATF and LGU po, sir. Yun. Alam mo, importante ito, napaka-professional na po at mataas ang integridad ng Civil Service Commission at career dito po sa ating gobyerno. Anyway, final words lang sa inyo. Ito, paalala natin, doon sa mga government officers at saka government employees na baka mamuliti ka during the pre-campaign period and also during the campaign period. May paalala ko sa inyo si Commissioner Aileen Lizada ng Civil Service Commission. Ang nasa kayo yung papawid, ma'am. Salamat po, Sir Jake. Sa lahat ng mga kawani ng gobyerno, tandaan mo natin na itong season ng election ay this will pass. It is a phase. Pero yung pagkakawani ho natin does not cease. Hindi ho nag-stop ito dahil sa election season.
kung ano ho yung ginagawa natin noon, kung ano ho yung ginagawa natin sa trabaho natin, ituloy po natin, no? We have COMELEC and Civil Service Commission Joint Circular number 001. Ito ho ay ginawa para po to ensure na tayong lahat po, pati yung armed forces, we shall remain focused on the efficient discharge of our duties and functions. Nakasalalay ho sa atin ang panenerbisyo sa publiko at ang publiko po ay umaasa sa atin na ginagawa ho natin ay tama. So let us lead by example and let us correct if ever man ho may gumagawa, i-correct ho natin at wag ko tayong sumunod at wag ko tayong paggamit sa mga nag-attempt kong gumamit sa atin for this election season. Because otherwise, kawawa naman po kayo, yung hard work ninyo, yung long years ninyo ay mawawala lang because of an election offense. So, let us continue to serve the public and we can express as long as we express within bounds of freedom of expression without telling them sino ho yung iboto nyo, si ganyan, wag ho. So, let us be guided accordingly. Marami hong umaasa sa atin. Magandang umaga po. Ay, Commissioner, basahin ko lang yung isang reaksyon. Meron pala tayo rito, si Brian Arthur. Social media is just a medium. Ang sabi niya, in general, dapat pwede mag-comment, campaign for a candidate, express grievance towards the government, and be protected by the right of expression as long as it's not criminal in nature. Sabi niya gano'n. If there's a law prohibiting such, dapat urutin na yan. Presidente nga at Cabinet Secretary, dakdak ng dakdak ang political issues, lower civil servant, hindi pwede. Nasagot na ito sapagkat sabi nga natin, wag lang mga kampanya you are free to express. Maraming salamat sa iyo, Commissioner Lizada. Maraming salamat po, Sir Jake, sa pagkakataon. Ay naku, napakaganda ng ating usapan. Sa ulitin po, mga kababayan, yan po, ang ating resource person, walang iba kundi si Attorney at Commissioner Aileen Lizada. Nagpapasalamat tayo sa kanya. At syempre, salamat sa lahat ng mga nanood at nakinig sa Isahan sa Radyo Pilipino sa Facebook, sa YouTube at sa ating mga AM, FM at TV station. Kabahagi ninyo sa Bayang Pilipinas, ako po si Jake Maderazo nagsasabing harapin natin ang bukas ng may pananampalataya at pag-asa. Maraming salamat po. Inyong natunghayan ang Isahan kasama si Jake Maderazo. Hanggang sa muli, dito lang sa Kabahagi Mo Radio Pilipino. Kabahagi Mo Radio Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo. Kabahagi Mo Radio Pilipino. Radio Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang Kabahagi Mo Radio Pilipino. Napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi Mo. Kabahagi Mo. Radio Pilipino. Radio Pilipino. Kabahagi Mo.